Woke up at 11 o'clock, I ain't got no job, what the hell should I do today? This feel like some I don't give a fuck, oh my god, shut the fuck up, I ain't hearing what you gotta say. What the deal, how you feel, not important. All I'm thinking about is riding in these Porsches, but don't be coming at me with that horse shit. Acting like you know me, that's the worst shit. Hello guys! It's been a while. It's been a while. Okay, guys, huwag kayong mailang. Ayan o, may sugat ako sa labi. Oh, naisip ko nga actually kung mag-vlog ako eh. Kasi nailang talaga ako sa sugat ko. Pero naisip ko, wala tayong magagawa. Ganyan ang buhay. Minsan nasusugatan ka. Minsan gumagaling ka. Minsan nasasaktan ka. Oh. Kidding aside. Ngayon, mag-grocery kami. Samahan nyo kami. Kasi wala na akong maisip na ibang pwedeng content. Saka wala na tayong makain. Saka wala na kami makain, guys. Alam mo yung lahat na ano na namin. Naubos na yung sardinas saka yung corned beef. Lahat ng binili namin na ano na-consume na namin. Kumbaga, kahit dinner, nagbe-breakfast na kami para lang maubos namin yung mga grocery namin. So, dalubos na, it's about time na mag-grocery. Ilang beses ay nag-grocery sa isang buwan? Siguro mga dalawa-tatlong beses. So, dahil pupunta tayo sa grocery, bibigyan ko na rin kayo ng tips. Yup. Kung paano mag-prepare bago mag-grocery. Ano ba yan? Nahihilo ko sa sinasabi mo. Okay, number one. Check your supplies. Okay? Bago kayo mag-grocery, guys, check nyo muna yung pantry nyo. Or kung ano man tawag nyo doon, yung mga cabinet ng mga stante. Oo, stante nyo. Kung ano ang kulang. Ano ba kulang ng asin, kulang ng toyo, kulang ng suka. Kung ano man ang kulang. Kasi ang ending, pag hindi nyo chinek kung ano yung kulang, dadampot kayo ng kung ano-ano sa grocery. Mapapadami kayo ng mabibili. Okay? Number two. Ano nga ba number 2? Number 2? Make a list. Ano? Guilty ako dyan, guys. Minsan guilty tayo dyan, wala tayong listahan. Minsan lang yun, kapag ka madalian. Alam niyo yun, yung pagkabigla nyo yung dadaan lang. Yes. Kasi may nakalimutan. Oo. So, make a list. So, para pagdating nyo sa grocery, alam nyo yung dadamputin ninyo. Hindi yung magkakaldereta kayo, tapos nakalimutan nyo bumili ng bell pepper. Tapos uutusan niyo yung asawa niyo na bumili sa labas. Tapos walang reno. Yeah, so yun. Kung walang listahan, malolost ka. At may mga kalimutan ka. Number 3. Do not hoard. Hindi ka mag-hoard. Hindi naman zombie apocalypse, no? Para mag-hoard ka. Pagbayan mo naman yung ibang makabili. Saktong stock lang. Saktong stock lang, diba? Galit eh, no? May pinaglalaban. Number 4. Number 4, ano? Huwag kang pupunta ng grocery ng gutom. Ayun, huwag kang pupunta ng grocery ng gutom. Kasi na-try na namin yan ilang beses. Proven and tested. Mapaparami ka ng kuha kapag gutom ka. Kasi ang ending, parang lahat ng nakikita mo, gusto mong kainin, lutuin, iuwi. So, kumain muna kayo. Make sure na puno ang laman ng tiyan bago kayo mag-grocery. Number 5. May 5 pa? Oo, pang 5. Ito hindi ko alam kung applicable to para sa lahat. Pero sa mga katulad namin na kukunti lang ang members of the family. Dalawa lang tayo. Dalawa lang kami. Kami lang yung members of the family. Do not go for high-end grocery stores. Okay? Mga bultuhan. Oo, mga bultuhan, malakihan, pangmalakasan, nakala mo may laban. Yun. Saka sa pagkain. Saka mag-expirean kayo. Diba? Oo, diba? Saka mapipilitan kayong ubusin. Alam mo yung ano? Sira ang diet. Bumili ka ng, for example, bumili ka ng ganito karaming cookies. Wow! Alam mo yung ano, sukang-suka ka na. Hindi pa ubos. Hindi pa ubos. Yung umiiyak ka na habang inangat-ngat mo yung cookies. Ayaw namin ng ganong feeling. So, hindi kami para sa malakihang mga
grocery stores. Hindi yun para sa lahat, para sa mga maliliit na pamilya, mas matipid. Okay. Pero kung malaking pamilya, oh, why not coconut? Malaking So, pamilya mo, marami kang budget. Maraming Pringles. Oo, diba? Pasok sa bangayo. Nothing against tayo sa mga ganon. Support natin yan. Basta yung tamang budget din. Kung sa kayo makakatipid kayo sa pangmaramihan, makakatipid kayo dito sa saktuhan lang. Correct. Saan makakatipid? Okay, so okay na yung 5. Wala na akong maisip eh. Uwi na tayo? Kung gusto nyo kayo mag-suggest kung mayroon kayo pang-6. Comment down below! Comment down below. And guys, don't forget to subscribe, like, and share, and comment. Leave a comment. Ulit-ulit. Dito sa video na to. Okay, halika na guys. Halika na. Kumakalaw! Woke up at 11 o'clock, I ain't got no job, what the hell should I do today? This feel like some I don't give a fuck, oh my god, shut the fuck up, I ain't hearing what you gotta say. What the deal, how you feel, not important. All I'm thinking about is riding in these Porsches, but don't be coming at me with that horse shit. Acting like you know me, that's the worst shit. I know in my soul, this fucking cold, that's just how it goes. These days I don't get no sleep. Fuck 'em all, they don't know me. Couple minutes and I'll be good. Let me drink my coffee. Back up. That's the you gon' get if you step up. Messed up, what I been done when I tense up. Baliktad kasi. Patience wearing out, playing dress up. Big sales on them big meals. Got a pocket full of coupons, we gon' eat well. And you know I got them refills. Got my dimes and the coffee bins playing on the JBL. Lately I don't go to sleep unless the sun is up. Think I'm wasting all this time. Mirin. Mirin? Mirin dyan. Hanapin mo lang. Grabe si Alibaba. Hindi lang pala pang ano yun? Internet. Meron na rin. Alibaba. Uy. Hindi na mawala. Sandaan. Lumpia. Sarap yan. Galing China yan. Uy! Naalala mo ba yung pagkabata mo? Sa lumpia? Time coming, hitting stop signs. Cross-faded till I'm cross-eyed. Lost my sense of who I was, who I am. It's the wrong guy. Thoughts gon' multiply, boss with it. Be a boss with it, cost with it. What this motherfucker costing me constantly. Run your little mouth off, knock your smile off. What you bout now? You gon' bow down right about now. Not the type to hit the backspace. Hello! Makauwi na kami. At dahil dyan, magluto tayo ng grilled tuna belly. Hoy, tumutulo! Sorry. Kumain na kasi kami kanina. Okay, nag-fast food kami kanina. Kaso itong si AJ, lagi kasi nagugutom to eh. What? Galing. So, tayo ay mag-grilled tuna belly pagkatapos nating mag-dinner. Diba? Hindi mo diet. Tapos mag-dinner, kumain ka ulit. Okay? Dahil dyan, bumili tayo ng tuna belly sa South. Ano to? Almost half a kilo. 486 grams. Taga? Okay. Ano ba to? Ihapon ba natin to lahat? Hindi. Kalahati lang. Kalahati lang kasi. Mahina lang tayo. Ano naman to eh? Pampulutan lang to ni AJ. Okay? Ba talaga? Okay? Let's begin. Guys, kailangan lang natin mince ng garlic. Okay? Gagawin natin yung marinade. Daming garlic niya na. Naman. Tipirin pa ba natin sa garlic? Ito tayo rin kakain. Bawang party. Diba? So, okay. Huwag kayo mabother sa ganyan. Pwede nyo naman siyang alisin. Wow. Ang gandang tip na. Yes. Hindi yung porkit may nakita ka lang na konting sira, itatapon mo agad. Ngayon, alam ko na. Okay. Wala pong right or wrong sa
paghiwa ng bawang. Kala ko right or left. Joke ba yan? Ganon. Parang Michelin. Yung gulong. Gulong. Okay guys. Nalimutan ko kanina. Lagyan nyo pala ng toyo. Okay. So ito yung parang marinade yan. Yes. Tansyahin nyo na lang. Importante, nakalubog yung isda. Lagyan din natin siya ng barbecue marinade. Lagyan natin siya ng oyster sauce. Okay na yan. Nakakalimutan guys ang kalamansi. Ito magtatanggal ng lansa dyan. Okay lang guys kahit may buto. Kasi ipang bibase lang naman natin yan mamaya. After nun guys, lagyan natin siya ng honey. Siguro mga 2 teaspoons. Okay, tinikman ko siya. Kulang pa siya sa asim. Kaya magdadagdag pa tayo ng kalamansi. So, kung tatanungin nyo ako kung paano nyo malalaman kung gaano karami lalagay yung kalamansi, ang masasuggest ko, tikman nyo. Tikman nyo. So, kung kulang pa sa asim, dagdagan nyo pa. Okay, yan. Okay. Gusto namin maraming pepper. Oo, masarap maraming pepper. Yes. Okay. So guys, kailangan nyo mag-prepare ng ziplock. Wala kayong ziplock, kahit ano namang container. Wala namang magagalit po. Iba yung container nyo. Hindi. Okay, shoot natin to dito. Hinati ko na to, kanina mahaba to eh. Kasi ito lang yung kasyo sa amin. Alam ka pala ng ziplock. Guys, ito na yung marinade natin. So, shoot lang natin siya dyan. And then, cola. Nalunod ang isda sa marinade. Okay? Hasta la vista. Marami yung marinade ko kasi mamaya yan din yung ipampapahid natin dyan. Okay. Bababad yan ng... Okay na yung 1 hour. Pero, mas masarap to kung overnight. So bukas pa tayo. Pero dahil gutom na gutom ka palagi, Nako. Okay na to. Okay, ciao! Hello! Hello. Naalala nyo ba yung video namin? Naghipan-hipan. Ayan, di na. Yes! Meron kaming butane. Butane gas. Ano yan? Ngayon wala na tayong... Meron na tayong... electric pan. Oh, lakas no. Lakas. Ito nyo? Okay guys, kunin na natin ang binabad natin. Okay, ilabas na natin to. Guys, make sure na mainit na yung grill bago nyo ilagay. Okay? Skin down. What the deal? How you feel? Not important. All I'm thinking about is riding in these Porsches. Okay, guys, nag-prepare ako ng olive oil. Pang-basting natin to. Isasama natin itong natirang marinade. Bakit hindi cooking oil? Kasi ang cooking oil, madali siyang mag-apoy. So, baka masunog yung fish. Here you go, guys. Our grilled tuna belly. Ta-da-da-da! You gon' get if you step up. Messed up while I've been and done when I tense up. That patience were now playing dress up. Big sales on them big Masarap yan pag may kasamang. Uy! Ano ba? Uy! Nabuksan. Alright. Di ba bawal sa'yo yan? Bawal sa nagda-diet yan. Excuse me, sinasabi ko diet ako. Ano yung salitang diet? Sino ako? Hindi ko pa pala titignan. Wala pa eh. Pasok ako sa loob. Sama pa rin kayo. Good night. Good night. Hugas pa ako ng plato. Hugas ka ba ng plato? Oo. Minsan. So guys, dito nagtatapos ang ating video. Hindi pa ako tapos mag-hugas. Okay, so lang yun na. Nakikita niyo yung mga sikreto ko. Sarap
Dapat ako may masipag na asawa. May tagugas ng plato. Di ba, AJ? Sige. Luto lang ng luto. Okay lang yan. Kain ka lang naman kain. Bye!